mga dear, today gagawa tayo ng dalawang recipe gamit yung ating pig feet. So, yung pig feet natin ay pinapakuluan, pinapalambutan. Unahin lang natin muna yung ating igigisa natin muna. Itong unang recipe gagawin natin is yung may kimchi. Okay? So, ayan. Lagyan lang natin yung muna yung ating mantika. Kunting mantika lang kasi maano na yung ating pig feet. Pero gusto ko lang gisahin ito kasi yun ang ating recipe for the day. Okay mga dear, so ito masarap. Masarap siya as in. Sarap ng higop ang sabaw. Higop ng sabaw. So, unahin natin muna yung ating sibuyas. Which is, ito yung ating sibuyas. Kasi wala kaming, kasi ito palagi namin ginagamit dito. Kasi, mas convenient sa amin itong white onion. Sweet onion. Ito na. Ayan. Malalaki hiwa ko dito kasi yun ang ating part of the recipe. Malalaki hiwa. Masarap. Masarap yung mga dear promise. So, dalawang recipe yung gagawin natin for the day. Kasi, yung isang recipe natin gagawin dito ay walang kimchi. Okay? Kasi susunod natin tong ating garlic. Gaano raming garlic gusto nyo, balan kayo. Kasi ito mga dear, yung recipe na to is kahit anong pwedeng mong gamitin dito, either baboy or isda or crab. Yan. So, isang ganyan lutuan. So, yan. Dahil ito malambot na yung ating pig feet natin, ihalo na natin. Ayan. Ayan. Kasama na rin yung sabaw niya. Bakit dalawang klase itong lulutuin natin? Para mapakiano natin na maraming pwedeng gawin dito. So, lagyan natin ng sabaw. At habang unang pakulo nito, tinapon natin yung tubig. Tapos yung pakulo natin pangalawa is nilagyan natin ng buo na pepper, tsaka yung brown, at tsaka yung what do you call this? Garlic. At saka luya, at saka may tanglad. Kasi para, kung gusto natin malinamnam yung ating lasang niluluto, ay ating pakuluan sa mga ganyang ricados. Ngayon, lagyan natin dagdag ng sabaw ito. No? Ayan, konti lang yung sabaw natin. Okay na yan. Tapos, lagyan natin ng asin. Okay? Lagyan natin ng asin mga dear. Kasi para mas malasa yung ating ating niluluto na kimchi. So, ito na. Patakpan lang natin to. Ihalo lang natin siya. Itakpan lang natin siya. Kung nasa inyo, kung lagyan nyo ng bitchin, kung ano pang ricado ilalagay nyo dyan. At it's up to you. So, itatakpan natin hanggang kumulo. So, ayan mga dear, kumulo na siya. Nahalo na yung natin. So, ilalagay natin yung ating kimchi. Yan lang kadali yung ating recipe kasi matagal naman natin na pakuluan to hanggang lumambot yung ating yung chicken feet natin. I mean, yung ating pig feet. So, ito yung ating kimchi. Nasa inyo kung gaano karami ilalagay yung kimchi, which is I love kimchi.
So, ayan. Na? So, ganyan siya para mas masarap, ihalo-halo nyo lang siya. Tapos, dagdagan pa natin more. Kasi para ito na rin yung ating gulay. Diba? Yan na rin ito mga yung mahilig sa spicy, nasa inyo kung dagdagan nyo pa ng spicy yung ating niluluto. Tsaka mas masarap kasi lagyan pa natin ng fresh onions. Ayan. Okay. Ayan mga dear. Luto na siya. Diba? Ready to go na. Ready to eat. Pero pakulo natin ng sandali. Okay. Hayaan natin muna makulo siya ng sandali para mas more malasa. Okay. Kumulo na siya. Okay na yan pagkakulo niya. So, ayan na. So, ayan. So, tikman natin kung tama lang timpla. Kasi, yung kimchi alone, may timpla na. So, tikman natin kung talagang as in, ayan, masarap na mga dear, as in. So, sarap ng higop ng sabaw nito. Alright? Tapos, mayroon na tayong gulay dyan. Right, gawin din natin yung isang ating recipe na call it pig feet nilaga. Okay, mga dear, ito naman yung part nung pig feet o pa ng baboy, kung saan natin yung iba, ginawa natin ng with kimchi. Ito naman nilaga siya ng gagawin natin. So, dahil napalambot na natin, napakuluan na natin diyang matagal-tagal, ilagay natin yung ibang unang ingredients. So, mayroon tayong mais, carrots, at saka mayroon tayong sweet potato. Sweet potato ang ibang natin ilalagay dito. At saka carrots, at saka yan. So, yun ang ating nilaga. So, yan. Sarap sana yan. Okay? Now, para maluto yung ating gulay na nilagay, itakpan natin siya. Alright? So, ito yung kanyang takip. Alright. So, takip natin muna. Check natin mga dear. Ayan. Kung luto na yung ating nilaga na itong lalo na itong mga carrots tsaka yung sweet potato. Actually, sweet potato to mga dear. Yan, luto na sila. So, ilalagay nating last recipe nating gulay. Yan. Kasi nilagay ko dito repolyo. Yan, yung ating gulay. Repolyo is the best. Diba mga dear? Bira lang ako magle-repolyo. Depende kasi sa luto eh. Kaya, hindi lang sa pansit. Gumagawa ako ng mga niluluto natin na may repolyo. Nilaga, o yung putsero, yung ibang klase pang may mga sabaw-sabaw. Ayan. Yan ang ating nilaga. So, takpan na natin ulit. Pakuluan natin para maluto na yung ating cabbage. Ayan, kumulo na mga dear. Yan, so, yan ang itsura ng ating cabbage, meaning luto na yan. At saka, at least, ma-crunchy-crunchy na siya. Now, oh my goodness, perfect. Sarap na naman ang higop ng ating lolay. Kasi, bakit may separate ako niluluto nito? Kasi, yung ating lolay, yung ating great grandma, o ating grandma, ay ayos anghang. So, pig feet is good for this, walang kimchi or hindi mahanghang. So, ito na yung
finished product natin mga dear. So, abangan na natin. Mamaya, kakain kami ng ating mga dear. Ayan, luto na yan. Patayin na natin to. Ayan ang ating chicken. Ay, chicken tuloy. Yung ating pig feet. Puro tayo chicken feet. Pig feet natin, finished product. Ito yung nilaga. Tapos ito yung with kimchi. Ayan. May kumain na yung sa ating ano. O, diba? Ayan. Sarap. Kain tayo nito, mother? Ayan. Kain tayo ng ating niluto na feet ng baboy na may kimchi. Sarap ng ating ito. See? Ang lambot, oh. Lambot siya mga dear. Harap. Kasi malambot siya. Hindi siya masyadong maanghang, mother. Hindi. Kinakain ko naman ng kimchi. Kaya nga. Pinakuluan ko muna ng may luya, may yung bilog na pepper, tsaka yung tanglad na from the garden, at tawag dito, garlic, fresh garlic. Ayun, kaya ang bango-bango. Pero tinapon ko muna yung unang kulo. Para maano talaga. Okay mga dear. Tapusin yung kain natin. Ay, tapusin muna namin pala. Kasi ang sarap. Pero kailangan ko lang bihira lang kakain ito. Alright, bye! Ang bilis naman.